Iyan, what's up, what's up? So magandang evening po sa inyo mga lods. Iyan, saan man po kayo naroon, saan man sa panig ng mundo, sana ay safe po tayo. Iyan, so mga lods, nag-prepare po tayo ng beef tocino. Iyan, homemade. Iyan, mayroon tayong kamatis at sakalitos. Siyempre, kanin po, andito po sa likod. Ang drinks natin po ay tubig. So, ano pa inaantay natin mga lods? Kumain natin po kayo ng pagkain nyo, kung ano man pong mayroon dyan, para sabay-sabay po tayong kumain. Yan. Para sabay-sabay din po tayong mabusog. Yan. So, siyempre, ugalin pong maghugas ng kamay bago kumain. At siyempre, bless lang po natin saglit ang ating pagkain. Yan. Thank you, Lord, for the blessing na binibigay mo sa amin at kalakasan na sana maging kalakasan namin sa pang-araw-araw at pamumuhay na. Thank you. Ayan. So, ano pa natin mga lods? Kumuna din po kayo ng pagkain nyo. At sabay-sabay tayong kumain. And yun. Papawisan ng wah. At siyempre po, kung bago ka pa sa akin channel, please like, share, and subscribe. Pais na din po ang aking notification bell para maging update ka po sa mga video na may upload ko. Ayan. At siyempre po sa inyong lahat, maraming salamat po. Ayan. Umpisan na po natin mga lods. Ayan. Ito mga lods. Para sa atin pong lahat at sa lahat po ng nanonood. Kain po. Mm. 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 Sarap. Mm.
Hmm. Hmm.
Mm. But so ayun na nga mga lods, tapos na po tayo. Sana ay nabusog din po kayo. Ayan. At syempre maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Ayan. At syempre sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat po. At syempre hindi ko na po patatagalin. Hanggang dito na lang po. Bye bye and God bless po.